You're actually you are a total package. You've got the looks, tsaka maganda ang dating ng outfit mo ngayong gabi nito. Dito ka lang sa gitna. Ayan. Dapat ito sumali sa gymnastic banana. Maricel, maganda boses mo. But, kinakailangan mong pumili ng pyesa na babagay sa boses mo. Okay? Siguro pagkatapos ng gabing ito, papasok ka pa rin for next Saturday. Ngayon, dapat humingi ka ng advice sa mga musicians natin kung ano yung mas patingkat sa boses mo. Okay. Pero sa akin, yung performance mo ngayon, kung magbibigay siguro ako ng grade, kung baga sa graded recitation, bibigyan kita ng 85. Okay, congratulations. Okay, thank you, sir. Maybe we also have Tita Mel for John. Hi, John. Good evening. Pwede kang gumit na. Ayan. Candidate number 2. Let's jump in. Okay. Ang mic ko nawawala. Hindi ko mamalalaki na. Okay. Jan, Takot makita. ang kinatawa kung sakaling ikaw ay lalayo, okay na yun eh. Okay na yun with feelings. Ang problema lang, ayaw mong tumingin sa audience. Mare. So, next time dyan, yung eye contact, kailangan namin. Kasi ang nakaka-feel lang ikaw. Gusto rin namin ma-feel. Okay? But, as of now, congratulations. Okay, thank you so much, Tita Mel and John. May we have JB for Rafi. Okay, so pwedeng kumaharap ka ng konti. Okay, so good evening, Banda. Okay, so ito yung mga comment ko. First thing is wrong choice of song. Kasi yung kantang Before I Let You Go, usually malakas ang kanyang falsetto. Lalong-lalo na sa mga huling notes ng kanta. Tapos, ang napansin ko pa sa'yo, ang laki-laki ng stage, ang lawak-lawak. Nasa gitna ka lang. You can use this stage. Then, eye-to-eye contact. Wala ka, nakapikit ka. Okay? Tapos yung isang area dito o yung criteria ay musicianship. Okay? Parang hindi naman hindi ko naman sinasabi na hindi mo alam yung kanta pero parang minsan nahuhuli ka, minsan nauuna ka. Okay, so yun lang yung comment ko sa'yo. Tapos yung isa pa, huwag kang masyadong magpilit kung talagang hindi kaya. Kasi nagiging throaty ang effect. Use your diaphragm in singing. Yun lang. So, congratulations again and thank you. Thank you so much, JB and Rafi. We move on to our next contender, Melinda Yulo. Any request from Pauline? Of course, congratulations for you did your best. Ang napuna ko, pag mababa yung boses sa unahan, parang nahihirapan ka. So next time, pili ka ng awitin na bagay sa boses mo. Pero congratulations kasi pag mataas, kaya buo yung boses mo. Napakaganda. Doon lang, sa mababang parte, nahihirapan ka. So, you have to select better song for you next time if you will be qualified. Yeah, congratulations.
Thank you so much. And Mary Beth, we have Sir Debbie. For contestant number 5, first of all, congratulations. You have tried to give justice to the song. And pinakita mo yung best mo. But I think you were not able to give justice to the song. Kasi masyadong mataas yung yung kanta. Di naman kailangang humirit ka ng humirit para ipakita mo na ikaw ay magaling umawit. Yun lang. Thank you so much, sir. And there you have, ladies and gentlemen, our first batch of singing idols. Thank you so much, idols. Okay.